Barangay Bagasbas sa Bagasbas Beach. Ayan po, nasira po yung bahay. Lakas na ulan, oh. Hello mga ka-ali, andito ako ngayon sa Daet Dam. Ayan, kung nakikita nyo, sa likod ko yung mga baha. Baha talaga siya kasi bumagyo dito. Katatapos lang ng ulan ni Tisoy, and ngayong araw natin is December 3, tama ba? December 3, 11 AM as of now. At tumingin ng konti yung ulan. Makikita nyo sa likod ko, sobrang rumaragasa yung tubig na maitim. So ayan, doon sa kabilang side may mga nanguhuli ng isda.
siya. So wala kang mapapakinabangan kahit isang puno kasi lahat talaga ng puno ng saging ay natumba. Sobrang lakas ng hangin din kahapon. So ayan, yung mga ibang bunga hindi pa masyadong matigas yung bunga ng saging, kaya hindi mo rin talaga mapapakinabangan pa. So ito, nakikita nyo yung mga kapatid, mga kaali. So ayan, tumaas yung level ng tubig dito sa palaisdaan, and dun sa bandang likod natin start na sobrang lakas ng hangin, natumba rin siya, bumigay siya. So very devastating talaga tong bagyo na ito. Maraming salamat sa lahat ng tumutok sa ating pag-uulat, at ayun, pabalik na ang aming team. Ayan, lumipad kasi ang aming team pero nalaglag kami dito sa bukid. Thank you for watching. Bye bye.